Hi class, topic natin ngayon, sets. Shoutout nga pala kay Josh Belarmino, ito yung request na ng subject. Yan, topic actually. Yan, so ano ba yung set? So pag sinabing set, collection of well-defined objects. So kailangan well-defined, kailangan specific. Yan. So example, meron tayong set A, ang elements niya is 1, 2, 3. Sir, elements, ang tawag doon sa loob ng phrase, ang tawag yan is elements. Yan, elements or pwede mo rin siyang tawagin members ng set A. So, pres, so pwede ko sabihin na si number 1 is element ng set A, si 2 is element ng set A, si 3 elements ng set A. Yung symbol na yan, yung mukhang C na E, tawag yan is elements. Pwede ko sabihin na si 4, sure wala si 4, kaya nga, not an element ng set A. So yan is um, elements. Then, Uh, meron tayong right tinatawag na cardinality. Cardinality. So, pag sinabi ng cardinality, ang symbol niyan is N, tapos yung laman ng set. Yan. So, sabi ng cardinality, ilan ba yung laman ng set? Yan. So, ang laman ng set, tatlo. So, cardinality niyan is 3. So, ganun lang yan. Next slide tayo. Raise ko muna. Next slide. Yan. Subset. So, ano ba yung subset? Pag sinabi ng subset, part nung set. Yan, part nito. So, pwede ko sabihin na c si 1 is subset. Ito yung symbol ng subset. Subset ni A. Yan. Ako, lista ko yung mga subset. Lista ko lahat. Dito ko sa gilid yung lista. So, subset nito is 1, 2, 3. Yan. Tapos, taken 2 at a time. So, 1, 2, 1, 3. Tapos, 2, um, 3. Yan. Tapos, 1, taken 3 at a time. 1, 2, 3. At, syempre, yung hindi pwede mawala. Yan yung ulan laman. Yan, empty. Ang tawag yan is empty set. Empty set. Or, pwede yung tawag siyang null set. Sabihin, ulan laman. Yan. So, meron siyang, ilan yan? Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meron siyang walong subset. Yan. So, pwede ko sabihin na si 2, 3, is a subset of A. Kasi, di ba, si 2, 3, yan, part siya ni A, di ba? Part siya ni A. Para ang uh, subset, yan. O nga pala, pag nilista nyo lahat ng mga subset, yan, pag nilista nyo, lahat ng subset, ang tawag dyan, power set. Power, yan, power set. So, pwede kong ilagay dito. So, P, power set of A equals, tapos copy mo lahat yan, power set ni A. Sir, ano yung proper subset? Ang proper subset naman, um, kailangan yung elements ng laman niyan ay mas is mas konti. For example, um C13 si 1, 3, yan proper subset ni A. Sir, parang parehas lang naman ah. Hmm, parang medyo parehas pero kasi yung subset, pwede ko sabihin na si ito. Um burayin ko tong ano, second example la. Ah. Pwede ko sabihin na si 1 2 3 yan is a subset lang A. Kasi si 1 to 3, part din, din A, di ba? Pero sa proper subset, hindi ko pwedeng sabihin na si 1, two 3 is a proper subset ni A. Kasi nga kailangan, mas konti yung laman nito kaysa dito. So, para tumama yan, lagay yung slash. Yan. Yan yung pagkakaiba ng proper subset sa subset. Para maalala nyo, itong subset, meron siyang underline, parang equal. Sabihin, si 1 to 3, yung given, subset ni A. Pero dito, hindi siya pwede kasali. Sir, para na malalaman kung gaano karami yung subset, gaano karami ito. So, ang formula para malaman kung gaano karami yung subset, ito, yung formula is 2 raised to n. Yan. For example, tatlong number yan, di ba? Tatlo yung cardinality niyan, di ba? So, magiging ano yan? Magiging 2 cube. So, 2 times 2 times 2, 8 yun. Kaya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaya, 8 yung laman niyan. Walong subset. Sir, paano naman yung formula ng proper subset? Ang formula naman ng proper subset is 2, raised to n minus 1. Minus 1 kasi ito, um, ito, ito, yung tatluhan, di ba hindi siya kasali? Kasi niya, um, subset siya pero hindi siya proper subset. So, mangyayari, di ba 8 yan? So, ang proper subset lang nung given natin is 7 lang kasi 8 minus 1, 7. So, yan yun ha. O, dun tayo sa next. Burain ko muna. Next. Yan. Dito tayo sa um, operation. So U, sabi ng U, universal. Sabi ng universal, lahat ng um, elements niyan na, nasa, mga, nasa mga letters sa baba. Sabihin siya yung ano, siya yung universe, di ba? You're my universe, parang ganun. Yan yung ano, um, lahat ng elements na contain sa isang given. So ang union, ay ang union, ang universal is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang set A, 1, 2, 3, 4, 5. Ang set B, 2, 4, 6, 8. So hanapin natin yung union. For example, A union B. So, pag sinabing A union B, so si element ng A at si element ng B, pagsamahin nyo lang. So, copyin ko muna si element ng A. So, 1, 2, 3, 4, 5. Copyin ko naman si element ng B, pero syempre, bawal maulit yung element. So, may 2, meron ka lang 2, di pwede. 4, may 4 ka na, di pwede. So, 6, 8, 10. So, yan. Yan ang universal. Um, hindi pala. Yan ang union of set. So A, union, B. Yan, pagsamahin namin yun, pagsamahin yun ng dalawa. Yan. O, dito tayo sa next. Next, um, operation, intersection. Ang simple ng intersection, yung parang U na baliktad. Yan, A, intersection B. So, pag sinabi intersection, anong meron si A na meron din si B? So, meron si A na 2, meron si A, si B na 2, meron si A na 4, meron si B na 4. So, ang intersection is 2, tsaka 4. Yan. Intersection, anong pagkakaparehas nila? Yan. O, dun tayo sa next operation. Next operation is complement. Yan. So, lagi tayo ng complement. A prime. Ito yung simbol ng complement. A prime, pwede rin A, tapos may maliit na C. Sabihin niyang complement. Sabihin ng complement, ano yung nasa U, pero wala sa A. Yan. So, kukunin mo lahat ng nasa universal, lahat ng nasa universal, pero wala kay A. So, si universal, meron siyang 6 na wala kay A. Meron siyang 7 na wala kay A. 8, 9, 10. So, ito yung um, A complement. Yung nasa U, yu, pero wala sa A. O, hanapin ko naman si B prime or B complement. So, si B complement, nasa U. Kailangan U. Yu, Makalami meron tayong reference sa U. Nasa U, pero wala sa B. So, sa U, merong 1 na wala sa B merong 3 na wala sa B, may 5, may 7, tsaka may 9. Ayan. So, ito yung B prime. Oh, next tayo. Next operation. Next operation natin is difference. At ah, difference. Siyempre, di ba yung difference? Minus, di ba? So, A minus B. So, pag sinabi difference, para di kayo malito, ganito. Copy nyo muna si A. Yung elements A. So, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, i-minus nyo sa elements ni B. So, 2, 4, 6, 8, 10. Diba? Minus nyo. So, kuha ko ng ibang ink. So, 2, 2, minus 4, 4, minus. Meron pa ba magkatulad? Wala na, diba? So, ang reference nyo is A, diba? So, ang magiging sagot dyan, kung anong natira kay A. So, anong natira kay A is 1, 3, 5. So, ito na si A minus, ay minus B yun lang, bawas nyo lang yung B kay A. Pero siyempre, ang matitira, yung si A. Difference. Yan. Doon tayo sa next operation. Partition product. So, ito, binagawa ko yung given kasi medyo mahaba yung kanina. So, it's universal, A, B, C, D, E. Small letters. Usually, capital letters yung pangalan ng set. Ayan, no? set A, set B, capital letters. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, element din siya ng U. Set A, 1, 2, 3, set B, A, B. So, paano ba yung partition product? So, for example, A times B. So, paano ba yan? So, ganito lang yan. Ipagpa-partner-partner nyo lang. So, ang Cartesian product, ipagpa-partner-partner nyo lang si A sa B. So, simulan nyo kay A. So, 1, tapos A. Yan, 1A. Tapos, 1, tapos B. Bilis lang ko, ha? 2A, tapos 2B, tapos 3A, tapos 3B. Um, B. Yan yan bakwan partner partner din lang pero note note si a times p dito mahalaga yung order hindi siya equal sa b times a yan di ba sa set ito so itong set a 1 2 3 pwede siya isulat as a 3 2 1 di ba yan so any order yan pero sa arithmetic product si a times b hindi siya equal sa b times a so si 1a si 1a hindi siya equal sa hindi siya equal sa a1 yan. So, mahalaga dito yung um, mahalaga dito yung order. Yan. So, burayin ko. Yan. Okay. So, nasa one note tayo. Mag-example tayo. Gamit yung Venn diagram. So, drawing tayo ng perfect na rectangle ulit. Kasi kailangan perfect yun. Yan. So, perfect. So, drawing tayo ng dalawang Venn diagram o dalawang bilog na joint set. So, drawing ko ng bilog. Yan. Na perfect. Yan. Ay, may sobrang point. Yan. Drawing tayo ng orange naman, na perfect. So, join siya, sabihin magkatikit siya. Yan. Pwede na yan. So, kahit oblong yan. So, drawing tayo. Tagalik ko na yung shape. So, lagay dito set A, set B. For example, ang element ng set A is um 1, 3, 5, 7, 9. Yan. Ang set B naman is 7, 9. sa set B. Tapos, ang laman niya is 2, 4, 6, 10. Tapos universal, yan, u sabihin, lahat ng laman niya. So meron ditong 11 sa labas. Yan. So mag-answer tayo ng mga operation. Ulitin ko yung um, screen natin. Yan. One note, mga teachers, pwede yung gamitin 'to. Um, question number 1. So question number 1, A. 'Di ba A lang? Sabihin anong anong elements ni A. So ang sagot diyan, yung sagot ko yung blue ah para kita niyo. So, yung sagot dyan is, eh di ano, 1, 3, 5, 7, 9. Ganyan. Yan. In any order yan. Okay, question number 2. Yan. Um, B prime. Sabi na B prime, ano yung, ano yung nasa U na wala sa B? Diba ito yung B? 7, 9, 2, 6, 4, 2. So, pwede ko i-highlight yan. Highlight mo natin. Yan. Ito yung B. Yan. So, ano yung wala kay B ay, di ba? Ibigayin ko. Ano yung nasa U na wala kay B? Eh, di ba? Itong buong to, di ba, U? O, di ko pa yun natara. So, 1, 3, 5. Tsaka yun, 11. O, di ba? Yun lang yun. O, burayin ko yung ano. Burayin ko yung highlight. Yan. So, dun tayo sa number 3 question. Ah, uh, red pala yung question. Number 3. Number 3 question. A, union, B. So, blue ulit. A union B, sabihin nun, pag sama-samahin nyo lang lahat ng laman ng A tsaka B. So, lahat ng laman ng A, so, 1, 3, 5, 7, 9. Lahat ng laman ni B, 2, 6, 4, 10. Yan. Kailangan walang maulit na letters, ha? Ay, I mean numbers. Yan. Tsaka, in any order naman yan. O, yan lang yan. Number 4. Yan. Dito na lang. Kasha pa naman. Number 4. A union B. Prime. 'Di ba? Premium sa Bihen, yun yung ng A ka B. I-highlight mo yung buong A, i-highlight mo yung buong B, 'di ba? So, anong meron sa U na wala doon sa loob ng A ka B? Eh, D11. Ayan. So, ang answer dyan is 11. Question number 5. Paano naman pag ang tanong U? Sa so, pag ang tanong universal, ilagay mo lahat ng number dyan. O, huwag ko na ilagay yan. Huwag ko na isama to. Kasi yung, yung universal, parang number 1 lang yan, di ba? Ito naman. Um, A intersection B. So, ang intersection na ito, yung nasa loob ni A at nasa loob din ni B. So, ang sakot doon is 7 um, at 9. Ayan. Mga elements yan, ha? Ayan. Maburin ko yung highlight. Ay, mali. Nabura ko yung ano. Mali yung tama niya, ano. Oh, hop. Ayan. Tapos, ano pa tanong dyan? Ito, ito, ito. ito number six um, A prime union B. Sabi ng A prime, yung wala sa A, yung wala sa A, alam ba yung wala kay A na nasa U? Di ba yung wala kay A is um, 2, 4, 6, 10, 1. A union B. E di yan pa rin yung sakot doon. 2, 4, 6, ah, 10 pala, tsaka 11. 1 tuloy. 2, 4, 6, 10, 11. Yan. So, A prime, sabihin, wala kay A pero nasa universal. Nasa universal, tapos union pa ng B, hindi eh, O, Oh, Bore ko si highlight. Yan. Takto. Oh, number 7. Number 7. Ano pa ba pa talong dito? Ah, ito. Um, A minus B. Yan. So, A minus B, paano sir yun? So, si A, babawasan nyo ng B. So, itong si B, ito, ibabawas nyo kay A. Yan, ibabawas nyo kay A. So, ang matitira kay A na lang is 135. So, 135. Ganun lang yun. O, burayin ko ulit yung highlight. ta Uh, number 8. Ano pa pwede tanong dyan? Um, A intersection B prime. O, yan. So, A intersection B prime. Una, hanapin nyo muna yung A intersection B. Di ba ito yan? A prime. Sabihin, hindi yan. O ulit, A intersection B, ito yun. Dahil may prime, hindi yan yun. Yan. So, kukopi nyo lahat ng number sa labas. So, ano ba yung number sa labas? Including yung 11. Ah. So, magiging 1, 3, 5, 2, 4, 6, 10, 11. O yan yan. O, number 9. Ano ba pwedeng tanong dyan? Wait lang, pwede play yung highlight. Ay, mali. Mali yung click. Mm -hmm. Ay, mali pa na naman yung click. Mm -hmm. Yan, sakto na yung click. Yan, ano ba pwede tanong dyan? Um, pwede na rin tanong dyan is um, B, o yung isang B, ito lang naman yun. Intersection, yun lang naman. Um, mayroon tayong nakalimutan. Um, intersection, complement, difference, union, intersection, yan. Okay na siguro yan. Yan. So, pag wala ng question, pag may question, i nyo na lang, comment nyo na lang. Tapos, kung nagustuhan, na di ayos. Yan. Medyo pangit lang sulot eh, sir. Yan. So, yan. Makaaral na maigi. Salamat.